guys, karong buntag, it's a big day. Dako ko mga buhaton karon and it's Sunday. Every Sunday, it's amazing because it's so blessed. I'm so blessed of a lot of contents, a lot of people, a lot of things coming to me. Yeah, karon kay kanang nami sa plaza, ako sa plaza and ako i-meet up. Karon guys, nana ko sa plaza guys, ug kauban ako ang Vista! Boy, kay kanang balik sa kunya, dugay ka siya nabot bang ko. Pagbalik niya ako, na kwarto tin siya. Oh, na ko, ason di ka kin siya. Kawat ko. Wala kay mo tagkaw. Oh, na ihap. Ay siya, balik siya. Pinatagakat mo ndo. Oh, boy. 1 2 3. 1 2 3 go. O sige, Jiboy, pagtangi mo niya. Ito yan ka na. Way tubig diha. Ano na makadrarik? So about to finish this sequel of types of kanang mga koan squad. Ay. So guys, mo to guys, manadyo ang among video. Yeah, mao ni mga bisdags. Yo, Ken. Yo, Budade. Yo, Bitoyski. Yo, Bernard. Yo, Derek. Yo, Edmar. Na kuan ay yahanan ng sa Librihan na hinoon ka. na Ikaw pinagilibrihan. So nakasama kay Make Tricycle nga retro kite music guys. Anong idea? Dalawa? Oh, dala. Anong idea lumilipad? Sige, bro, mga bisdags, bye-bye. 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 Okay, pamitayan. Nani pa? Kasi basultin ni Mate. Ano kadawasan tayo? May pag nabidyohan ako si Pipay, nagilak-hilak ganina da. Sulti ko ro, bisagon sa ka na makatawa ang mga tao ba? Sulti sa bisagon sa kay Vacant. Ilagi ko. Vacant. Imong buli. Sulti ko ro, bisagon sa kay Vacant. Bisagon sa lang. Dahil sulti ko ro, bisagon sa kay Vacant. Sulti bisagon sa bo? Hindi ko bisagon sa Jiboy. Sulti ko ro, bisagon sa lang. Hindi ko ro, bisagon sa bra. Bisagon sa. About Taguma? Sa? About Taguma? Pistigin. Ay, may paano mo yan ginawa? Allen. Unang hakbang, paano mo ginawa yung bata mo? Bata, first step. Yeah. Sa'yo na doot-doot. Ay, kaya gusto ko. Happy birthday kuya. Nasa na po ka ni Lord. Unsa man sel? Na yan. What happened to you, Jares? Because just drinks. Visitor! Spinner! Spinner! Kiss ate. Kiss ate. Anong feeling? Gusto mo yung atensyon niya, pero... Hindi niya binibigay. Kasatin mo! Kuya! Ew. Ew, ano? Nginauwaw, nginginauwaw, nginginauwaw. Ngingin. Videohan na. Go, Pen. Wow! Just camera. Hello guys, this is ZiboyermanCBN signing off for this video. If you like this video, click thumbs up. Tweet me at ZiboyermanCBN and anything else to add, Rosel?